tatlong taksisig. Ay, dalawang taksisig pala yan, guys. Saka dalawang sisig kilo. Mali, ako. Ano na? Ha? Tama ka? Oo. Dalawang taksisig lang yan? Ha? Wala. Dalawa. Sabi mo sa galing. Hindi, dalawa lang talaga. Kung gusto ba yan? Isa? Pero dalawang sisig lang yan. $5.50 lang, sir. $5.50.
Ano, dining ka mo? Ikaw. Oy, ikaw lang yung take out ko. Oh, ano ba? Sir? Sabaw doon. Sabaw. Siya, ma'am. Siya ba? Ilan? Parang tanga. Bakit siya? Ilan ba? No. Siyam na taxi. Tasisig? Magkano yun? Magkano yun? Wala ka ba calculator dyan? Hindi, magkano isa? 90 po. 90. 90 times 9. Ba't di mo pa gawin 10? 8, 10. Yung ano, yung nabibili ko ng dalawa. Taxisig na po. Magkano yun? 115, sir. 1-1. 5. 115 times 9. 1,035. O, sige. Ang bilis oh! 1,035. Bilis! Wala nang atrasan to. Wala na atrasan to, sir. Kwenta na namin. Ano, Sam? Oo, ate. Kami, lari kayo. Mag-order kayo eh. Oh. Try ko lang. Sir ka lang, di mo kami May kaaway. balance siya sa akin, 210. Opo. Nung bumili siya pork chop. Ano, 245 plus 210. Yung sa inyo po, 245. Ako, jumping. Di ba, only rice po yung pork chop niya? 130 po kasi yun. Plus 115 plus 210. 455. Wala mo talaga eh. Totoo. Ako, thank you. Take out? Ano yung take out yun? Pork chop? Bali, 250. Akin na. Uy, baka yung mamaya, kung saan pa yung bayan. May walang tubig. Kuya doon, mainom ng tubig. Lagyan na lang kita ng isang extra rice dito. Wala naman bayad. Sige. Sige, sabaw na lang. Sige. Kami din may dalawa. Oo! Oo, dali mo na yung cake. Ito, dali mo na. Dali 250 po. 450. Yes po. Thank you. Saglit lang. Dalawang tapsisig, ma'am? Dalawang tapsisig? Thank you po. Tiko, ano rice po na nilagyan? Wala akong liempo today, ma'am. Opo. Pork na lang po. Grilled pork chop. Ano rice, tapos... Ilag kami sa tapsisig. Isa pang sisig sila. Awin ko po, ha? Isang grilled pork chop sa isang sisig silog. Yung filter na po yung other. Thank you din po. Isang grilled pork chop, handy rice, Tapos po, sisig sila po. sisig silog, regular price. Thank you. Dine in. Sisig, walo na lang yan, Day. Ay, una. Sa kanila po na. Kaya masisig silog lang sa kanila at saka grilled pork chop. Ito sky press na tingnan. Di ba siya matatapsisig yun? O, ito meron dito isa, oh.
dito.